Ay, video yan. Grabe ah. Ayoko na. Hindi na ako uulit. Ay, sila po nahulog ka sa tamang tao. Saan? It's the dream. Siya. Allah. Eh siya, hawak niya. Hindi ba pwede ako kasi hawak na ako nito? Sige, sandali na baro natin. Basta yung number 8.7 yung mabigat. Sorry. Sa pinakadulo, ihulog mo kami at May drop po tayo. Kung may drop tayo, ma'am. So, SNS po yung Grabe yung po natin. driver. Natin pong driver. Pag tinas po niyang kamay, taas po kami, ma'am. tata. Huwag po yung hawak sa ano. Dahil hindi po tayo tatawag po yung kitang kapit. Pagka bumangkin po siya ng kanan, sunod lang po kayo. Kaliwa, kaliwa. Okay po, ma'am. Opo. At pag nasa tubig po tayo, ma'am, huwag po tayo matataranta pag tayo napunta, ma'am. Hindi po, huwag po tayo matakapitan. Hindi, at unang-una hindi po kayo tubig. Okay na po, ma'am. Dahil po naman. Tatasin ka mo. Bilis, bilis! Hey, hey. Swab, ito mo. Hey. Hey, bitch.
Ay, pero maano lang pala. Pero maano pala. Malabaw lang. May pugot mo. Parang hindi tayo makahinga. Ako din eh. Aba, aba. Last na kuya, go! Ulog mo naman lahat. Huwag ka daw, huwag ka daw. Oh, sige na, tunod naman na yung last na eh. Ma, last na yun naman. Last na. Ulog mo na kami, ulog. Dahan na kuya. Okay, drop mo na lang kami kuya. Okay, drop ah. Drop. Okay, baba. Ano mo kami? Gusto nyo kami magpahulog. Yan tuloy tayo ko. Wag na nga. Ay, dito na. Ah, sa tali daw, sa tali. Hindi ko awak. Ay, tali awak ka. Okay na kuya, nakahawak na. Hindi pa kami nakawak kami. Awak na. Nalita ko ng labo, kuya. Hindi ko alam eh. Ako din eh. Hindi ko din Kain niyo yung mahina, gago. Grabe ah. Ayoko na. Hindi na ako uulit. Bakit napagahulog ka sa tamang tao?